Jeline Flores. So, for today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano i-download yung Chinese app na sikat ngayon sa TikTok o sikat ngayon na pang-edit sa mga videos. And tuturo ko rin kung paano ito gamitin kasi nga Chinese app siya. So, karamihan hindi nila naiintindihan kasi hindi siya pwedeng i-translate sa English. Yung mga sulat niya Chinese, so mangangapa ka talaga kung paano ito gamitin. So, yun yung i-vlog ko ngayon, guys. So, bago natin umpisahan, shoutout nga pala kay Yuladel Matilla. So, sorry kung mali yung pagkakabigkas. Shoutout sa'yo from Katbalogan, Samar. So, hi! Thank you sa pagsubaybay lagi sa mga vlog ko. So, yun, sana huwag kang mapagal mag-sumabaybay. So, thank you. Shoutout ulit sa'yo. And shoutout kay Kate Natix Vlog o Kate Gatus. Shoutout sa'yo. Meron siyang guys, YouTube channel. So, sana supportahan nyo rin siya. Yun. Yun, thank you din sa mga panonood ng mga videos. So, umpisa na natin, guys. So, ngayon tuturo ko na sa inyo kung paano muna i-download yung Chinese app na yun na sikat sa TikTok. So, tara! So, hello guys, ito na nga. Ituturo na natin kung paano i-download yung Chinese app. So, yung guys, yung name nun, kinapi ko na siya from TikTok. Then, kung hindi nyo pa alam kung yung name nun, ilalagay ko sa comment box kung yung name, then copy nyo na lang, then search nyo na lang sa Google. So, umpisa na natin guys. First step, punta tayo sa Google. Search lang natin siya. Ito na siya, guys. Then, next step, yung unang-una, guys, ito, yung app.xiaomi.com. Click lang natin. Then, yan, guys, lalabas yung, kung nakikita nyo yung kulay green. Ano siya, guys. So, yun guys, tignan na natin kung ma-download na siya. Ito na siya, guys. Click lang natin to. Then, install. So, yun guys, na-download na natin siya. Click lang natin. Ito lang yellow, guys. Then, pag mag-start tayo, click lang natin ito naka-plus sign. Then, hanapin lang natin yung video na i-edit natin, guys. Just click lang tong kulay red. Guys, punta muna tayo sa dulo, guys. Kasi meron dito watermark. So, click lang natin yun. Then, yung delete button para hindi siya lumalabas. So, naturo ko sa inyo kung paano to gamitin. So, kung nakikita nyo itong kunting na to, guys. Ito yung pangkat na ginagamit. So, click lang natin siya. Itong parang bracket. Yan, ginagamit yan na pangkat. So, try natin siya. Yan, guys, nakat na siya. So, yun. Then, ito, pang slow-mo. Ito. Yan. Yan, guys, yung pang speed. Ito, pag i-slow mo siya, ito, pag bibilis mo yung video. So, next. Ito naman, guys, yung gaano kalakas yung sound niya. Ayan, guys. Lakasan ang sound. So, ito naman next. Ito, guys, yung ginagamit pag maglalagay ka na ng transitions. So, click lang natin to. Then, ito. Ayan, guys. So, ito yung mga transitions. Kailangan siya ng wifi, guys, para ma-download yung mga iba't ibang transitions.
So, yun guys. Ito yung pang-adjust kung hanggang saan yung ilalagyan mo ng transitions na gusto mo. Kunyari guys, ito hanggang dyan lang. So, ito. Kunyari yan. Dun. Hanggang dun lang siya. So, pag hanggang dulo, ganun mo lang siya. So, yun guys. Check mo lang pag isa-save mo na siya. Then, next. Ito guys. Pag gusto mong i-delete. Ito, pang crop. Ito, pang adjust ng color. Filter. Adjust. Pang adjust. Ito, mga beauty. Ganun guys. So, next tayo. Ito guys, pang music. Ito, music. So, yun guys. Yan, pang music lang yan guys. Ito, record. Ito, galing sa TikTok. Galing sa'yo. Ito mismo galing sa sa app. Yun guys. Next. Ito guys, sa text. Ayan, mag-add ka ng text dito. Hindi naman siya agad Chinese kapag nag-add ka. So, try natin guys. Yan guys. Yan. So, next. Ito guys, itong pang-apat. Ito yung mga sa emojis na ginagamit kapag maglalagay ka ng emojis, ganun. So, yan guys. Ito yung mga emojis sa phone. Ito mga nila. Pag maglalagay ka ng mga ganyan. Mga yan. Galing na to sa mismong app guys. Lalaki mo lang siya, ganun. Ganun. Tapos etong next. Ito yung mga madalas nilang gamitin sa TikTok. Mga ganyan. Da-download mo pa siya guys. Ayan. Mabilis lang naman siya. Depende sa bilis ng wifi nyo o lakas ng data. Guys. So, itong next. Yan. Puro ganun guys. Ito para sa mga emojis. Yan. Ito sa mga words. Ganun. Na-download mo lang naman siya guys. Tapos check nyo lang. Tapos adjust mo lang siya dito. Ayan. Adjust nyo lang kung saan nyo gusto. Lagay yung yung mismong emoji. So, yun. Next tayo guys. Ito. Pag maglalagay ka ng picture. Yan, magdadagdag ka ng mga videos, ganun. Ito guys, para sa videos. Ito naman para sa mga pictures. Yan. Then, next. Ito guys, pang to, mga effects. So, yan guys, magda-download pa yan. So, yan guys, mga effects. Dami yan guys. Mamimili kayo. Then, ito yung mga iba't ibang effect. Yan, puro effect yan guys. Ida-download nyo pa yan eh. So, next. Ito, pang filter to. Yan guys, ito, pang filter. Yan. Next. Ito naman, kung anong size, 1x1 ba siya, pang TikTok ba, ganun. Yan, lalagay mo lang, click mo lang kung anong size yung gusto mo. Then, ito, pang brightness, ganun, blurred, ganun. Yun. Yes, ito, pang adjust ng brightness, blurred, color, ganun. Yun guys, ganun lang siya gamitin guys. So, hindi mo siya pwedeng i-translate ng English yung language. Kaya, mangangapa ka talaga. So, sana nakatulong to sa inyo magamit nyo ng maayos. So, pag magsasave pala kayo guys, click nyo lang tong kulay red. Then, wait nyo lang siya. Nasasave naman siya agad sa gallery. Makikita nyo siya agad doon. Yan, magigaganyan lang siya. Tapos, pag ganito na yung lumabas, guys, ibig sabihin nun, na-save na siya sa
gallery nyo. So, check nyo na lang nun kung na-save na siya. So, yun lang guys. Hanggang dito na lang. Sana nakatulong. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. And please click the notification bell below for more updates. Bye. Thank you.